Yo, what's up guys? It's your boy, ang nga pala ulit King FB at tayo nga pumuli nagbabalik dito sa panibagong video natin or perhaps unboxing video na may halong PC build. Pero magbibuild tayo ng PC pero onti lang ang unboxing. Okay. So for today's video natin mga kaibigan, tama kayo nang narinig doon, okay? Magbibuild tayo ng PC na nakapalibot sa XPG. So ang gagamitin natin mainly dito is yung power supply ng XPG, yung case ng XPG, RAM, SSD, halos lahat ng components or sabihin na nating mga 80% gagamitin natin ang products ng XPG. Marami-rami na rin ang nagsasabi sa akin na Kuya King, bakit hindi ka na nagbi-build or di ka na nagpi-PC build lately, no? So for today, i-showcase ko sa inyo itong PC build na ito mga kaibigan. So huwag kayong aalis dyan, stay tuned. Abangan natin ang resulta kapag nabuo na natin ang build na ito with XPG products. So ano pa inaantay natin? Tara na! So bago natin simulan ng pagbibuild sa PC na ito, sasabihin ko na muna sa inyo at ang iba't ibang klaseng components na gagamitin natin, which is i-showcase ko sa inyo ang motherboard, ang CPU, ang GPU, ang chassis, power supply, cooler, fan, mga cable, at iba pa. May nakalimutan ba ako? For the cooler natin mga kaibigan, gagamit tayo ng XPG Levante mga kaibigan. So AIO cooler siya. First time ko lang nakita to, no. So check din natin yung performance nito mamaya. Maraming salamat. RGB cables na pwede nyo ikabit sa video card nyo and sa power supply. Yeah. Next up naman natin mga kaibigan, syempre is ang power supply nila. So meron siyang 750 watts para ma-power up niya ang RTX 3070. Next naman natin mga kaibigan is ang mga fans niya, which is ang XPG Vento Pro. Okay. For the processor naman natin, ang gagamitin natin dito is Intel i5. Okay? Focus ka. Yeah. For the motherboard naman mga kaibigan, ang gagamitin natin is ang BioStar Z590. Okay? For the RAM naman natin mga kaibigan, ang gagamitin natin is itong XPG Spectrix. 8x2 siya. So bali 16 gig siya. For the SSD naman, gagamit tayo ng XPG Gamix S50 Lite. Okay, so 1TB na siya. Yeah. NVMe siya by the way. At syempre, ang pinakinahantay na lahat, ang video card natin na gagamitin dito sa build na to, which is Poly 3070 Jetstream OC. And guys, hindi ko mabubuhat yung casing dahil masyadong mabigat at hindi kasya sa frame. So ilalagay ko na lang yung picture dito ng XPG Battle Cruiser. So pinantay natin, i-build na natin to mga kaibigan. Wag na natin patagalin. Timelapse na natin yan. Tito King, ikaw nang bahala. Take it away. Virus. Virus. So, nabuild na natin ang PC, napagana na natin, and hindi naman sumabog, okay? Huwag kayong mag-alala. Okay. So ngayon, ite-testing naman natin itong PC nito sa tatlong game natin na nandito, which is Assassin's Creed Odyssey, Devil May Cry 5, at syempre Battlefield 5, okay?
pala guys, no, maliban sa RTX feature na itong video card na ito, meron siyang tinatawag na Nvidia DLSS or Reflex. Siguro familiar naman yung iba sa DLSS or sa Reflex, no? Pero sa mga hindi familiar sa Reflex, i-explain ko na lang sa inyo ang Nvidia Reflex. So ano nga ba ang Nvidia Reflex? With the Nvidia Reflex na nagre-reduce ng system latency sa mga competitive games such as Valorant, Apex, and iba pa, bababa ang latency para mas mabilis ang response time nyo. Sobrang critical netong part na to lalo na sa mga competitive gamers. Having a low latency is critical because it allows the PC in display to respond faster to the user's mouse and keyboard inputs, enabling players to take down your enemies faster at syempre it comes with great precision. So paano nyo nga ba i-on ng Nvidia Reflex? So example natin dito sa Valorant, punta lang kayo sa settings and punta kayo sa pinakababa. Makikita nyo yung settings doon na Nvidia Reflex. Then click nyo lang yon and i-on nyo. So ngayon okay na ang Nvidia Reflex nyo at subukan nyo na to habang naglalaro kayo. And right now, na-discuss na natin ang Nvidia Reflex. So testing naman natin habang naglalaro tayo kung ano ba ang difference ng merong Nvidia Reflex at walang Nvidia Reflex. Let's go, let's go, let's go, let's go! Okay, ayos yung DPI ko. Spike rush lang tayo guys para mabilisan lang natin masya-showcase yung mga dapat natin gawin, alright? Ulis dyan! Ulis dyan! Nice one! Sinasabi natin, Sob. Ayun lang sinasabi natin, namatay tayo. Pero guys, no, kung nakita nyo dun sa laro natin sa round na yun, nakita agad natin na dumaan yung Viper sa harap natin. Okay, at least nakita nyo na yung thing na sinasabi ko. Pero ngayon, i-off na natin ang Nvidia Reflex dito. Okay. Nvidia Reflex latency, off natin, close settings. Let's go. Na-off yung reflex natin ngayon. Although medyo parang taas yata ng, hindi naman mataas ping ko. Tayo sa gilid. Let's go. Op, meron. Reload. Okay. Get out of my way! Come on, let's go. So na yun? Wala, nawala. Nasaksak. Careful now. Yun lang, di natin nahabol yung isa. Sayang naman yun, Sob. Naapoyan na nga natin para ma-jukes to go eh. Pero, yeah, medyo ramdam natin ng konti. Kaunti lang naman, no? Kaunti lang naman yung difference. Pero nakita nyo, nung tinutok ko dun sa may Cypher, may slight delay. Siguro nasanay lang ako na nakabukas yung reflex, no? Kaya nasasabi ko yung mga ganitong bagay. But yep, overall, isa lang masasabi ko when it comes to their products, no? Sobrang goods, lalo na yung SSD at RAM. Nung naglilipat ako ng files sa NVMe niya, sobrang bilis. Pero ipapop up ko na lang sa screen natin kung gaano ba kabilis. Yung nakuha kong benchmark nung nagre-render ako using Vegas Pro 16. Dahil alam naman nating lahat na syempre ang side work ko is nag-edit ng videos sa YouTube, ine-edit ko ng video na to. Medyo parati ako nagko-compare ng mga times when it comes to editing videos. And ginamit ko tong Vegas Pro 16 kasi ito yung pinaka ginagamit kong application at ayun ang resulta. Ako natutuwa ako sa totoo lang dahil optimized na yung mga items niya unlike sa ibang products or ibang brands, no? So, yun lang yung pinaka nagustuhan ko at syempre lalo na
yung render times nga tulad na sabi ko sa inyo kanina na sobrang ganda neto pag magre-render kayo or para sabihin na natin nga productivity nga. Pero Kuya King, Intel po ang ginamit nyo dyan. Hindi naman po pang productivity ang Intel. Kaya nga po tayo nag-testing. Okay, kaya tayo nag-testing ng mga games dahil para ma-compare nyo. Okay, or para makita nyo yung FPS. About the price point, about the price point neto, no? Masasabi ko around mid-tier siya. Yung price point neto talagang nagva-vary lang siya. Hindi siya mataas ng todo-todo. Like for example, yung XPG Levante nasa around $200 siya. Tapos yung XPG Battle Cruiser, yung ginamit natin ng case is around, pag convert natin sa Pilipinas, 8,000 siya. So kung gusto nyo malaman lahat ng price point neto, abangan nyo dahil magla-live naman ako dito sa page din natin at i-showcase pa natin ng malala itong mga products na nakahain sa atin dito, mga kaibigan. So Kuya King, last na tanong na po, good build po ba? Or maganda po bang components itong mga products na ito dahil first time ko lang po mag-build or mag-upgrade po ako ng mga gamit? Isa lang ang masasagot ko, which is yes. So that is it for today's video, mga kaibigan. Maraming salamat. Ichiboy, ako nga pala muli si King FB, aka your family-friendly content creator on the go. So guys, ingat, kita-kits, always stay safe. Paalam hanggang sa muli. And check nyo ang XPG sa Lazada, mga kaibigan, kung naging interesado kayo sa mga pinakita kong products. Okay? And don't forget to check their website too para sa mga announcement na pwede nilang gawin. Hanggang sa muli, paalam.